Yo, what's up mga katipuneros? Ito ang aking studio pala, maliit lang to pero dito magsisimula ang lahat. Habol-habol lang, habol-habol, habol-habol. So, this is my first vlog by the way. I am AG. You can call me AG. So, yan ang name ko sa aking YouTube account. So, for more, may pa-English ka dyan. For more info, para upang ma-update kayo sa aking mga vlog sa YouTube, you can click that subscribe button below. Ang sabi? And also click the bell button upang maging updated kayo sa mga vlogs ko. So, ito pa lang ang first ko. So, sana masubaybayan ninyo ang mga kabaliwan kong ginagawa sa akin sarili. So, di tulad ng ibang vloggers na marami sila, na meron silang partner, katulad ng mga idol ko na si Jamil, na meron si Jam, may partner na si Camille. So, akin, baka sa susunod na tabayanan nyo lang na baka ako na yun, AJ. I am grade 12 ngayon, so it's gonna be may pa-English ka dyan. So malayo pa ang naratingin ko, tulad ng idol ko na si Camille at si Jam. So yun, masyado mainit, pinapawisan. So yun, ang hirap pala gumawa ng vlog, no? Nakakabulol pala guminsan. Pero try until we succeed lang. So, antabayan na lang ninyo yung mga vlog ko sa susunod. So, yo, what's up katipuneros? Upang masubaybayan ninyo ang mga vlog ko, click the subscribe button below and hit the notification bell. So, see ya!